Guys, sobrang extreme ng challenge na to. Meron kami nakuha na manok. Hello mga kagusok, maradyaw na adlaw sa ato mga followers no. Ako ni paabot si Boy Tisoy Takabutuan mga kagusok no. Mo nag-viral sa tulay mga kagusok. Nasaka sa tulay mga kagusok kumikan sa problema sa tagdibdib mga problema mga kagusok sa paka-stress. Mo na ang content ay mga kagusok dili vlog no. Iya gusto dia na panahon mga kagusok uso sa mapakamatay mga kagusok kumikan sa problema mga kagusok no. Yan mga kagusok no, maadto ta sa Aija tagtarbuan dito sa Siargao mga kagusok sa gumikan nadulo sa akong patabang-tabang mga kagusok. Mao ni tagadto na ako sa tagtarbuan mga kagusok no. Tagbiyahe pa nako pasangod sa amo bay tapuy-an pasingod sa iya tagtarbuan mga kagusok no. Yan mga kagusok makita nato ang video ako ipakita sa inyo mga kagusok unta mga kagusok maluoy ka mo suportahan nato mga kagusok no. Ayo ta pangadyo sa cellphone dagito ta pangadyo sa mga kagusok para maka-start sa mga kagusok. Dani ko kagusok sa tagtarbuan mga kagusok nato nakita ang t-shirt mga kagusok. Boy Tisoy vlogger sa Butuan mga kagusok no. Andire siya trabaho sa construction mga kagusok no. Makita nato welcome dadon ta sa Asia kuan trabaho sa kaiwas trabaho mga kagusok no. Yan mga kagusok diri sa trabaho mga kagusok ang wiring sa mga kaiban mga kagusok no. Dali si Boy Tisoy mga kagusok nagbitbit og lupa mga kagusok makita nato mga kagusok no. Yan mga kagusok nato sundan mga kagusok ato videoan ang ja kahimtang mga kagusok. Yan mga kagusok grabe kapait sa kahimtang ang ja perde ja mga kaigsuunan no. 300 pesos lang mga kagusok. Yan kung gusto ko masuporta kagusok kay PM ko ninyo para sa bato sa matabangan mga kagusok. Daghang salamat mga kagusok. Tan-aw lang mga sa video mga kagusok no para makita nimo ninyo ang ija kahimtang mga kagusok. Sila mga kasamaan ko kasi pumunta ko dito lumapit naghanap ng trabaho ay nakuha nila ako at natanggap rin at pasalamat po ko sa foreman na nakuha ko diya. Thank you po sa nag-video nito ron si Kuya nga marunong umasa. Pasalamat po ko ni Kagusok Vlog na napuntahan niya ako at ito po ang trabaho ko ngayon, construction. Kita naman nyo, cloud ka. Mayroong trabaho tayo. Wala na ibuhangin dito sa taas. So, kung kilala ka, salamat ka dito sa tawa ko. At mayroon pa akong pamilya mga Kagusok Vlog. Nandito na ako kung paano magbigay ng pira doon kasi 300 lang po ang contract labor po dito. 300 200 mga Kagusok Vlog. Hindi ako makapadal ng asawa ko doon sa Santiago kasi malayo po eh. Kasi mamahalan po ang pamilitan po dito sa mga konsumo po. Hindi, paano na to?